open that. Agua, máquina. Agua de máquina. Paano, Ben? Kita ang anak ko. Right? Si. Tiya ka da tiya limpar. Para now, igual da. No. Kita naman kasi yung anak ko din, yung mga kids ko. Hoy, it's me, Che. Hi, Chirel. Hoy, nawa lagi to imuhang kuan si. Hi, Grammy. Welcome, Grammy. Hoy, Chirel. Nawa man ka atong imuhang kuan kadyot ra man ka ikaw. Akong gipalong gimute na ko kay kuan. Akong anak nagsagita. Hi, Miss Grammy. Naghuy. Namayad kog utang. Na mga utang. Hi, Miss Grammy. Welcome. Thank you, Miss Grammy. Chirel. Ikaw ha, namiyak ka din mong LS. Kadyot ra kayo mong live. Miss Grammy, how are you? Agoy. My fixed hour for live stream every day is for 1 o'clock in the morning in the Philippines.
Kinsay Cheryl Manggod, Richel ay. Naglimog ko, naanag ba ko. Agay namato akong anak. Richel man di ay. Tiguang naman guro ko, nakalimot man ko. Hi, Miss Grammy, welcome. We have friend also here. It's it's me, Che, from Australia. Atod man ka. Richel! Natural. My God! Gitry naman gusto na ako. Maulaw ka no? Eh, gudula-ula diha. Gamitan ang mga kanang power na to nga nakapundo diha. My first live stream before is like I'm having a fever. My face is like red and I don't know what I feel. But I'm becoming it's like I'm having fever that time. Oh my God, ako nga na! Ay, kalukaw. Ako nanudlay. Oy, kapoy, sakit ka. Ayaw manudlay. I have never done an LC yet. Wait, I'm gonna check. You can start now while you are waiting for the subscribers. But it's better you start maybe when you reach 500 because the more you have subscriber, ay, ako anak nangiko na. The more you have subscriber, the more you have views for the live stream. Yes, helicopter. My fixed hour for my live stream it supposed to be 1 o'clock in the morning in the Philippines. But because some of my subscribers they request that I must do even 1 hour in this time. So now I have every day I have 1 hour like this time, and then 1 o'clock in the morning in the Philippines is 3 hours. When I get 500 subscribers, I'll try it. Yes, yes, you must try. Just try. Even 1 hour. My first live stream, 1 hour. About 1 week, I do. I know 1 week. 2 days. I do 1 hour. And then some subscribers they say I must do more than 1 hour. Then I try already. Then I do until now. I'll come in again another time too. Yeah, 1 o'clock in the morning there in Philippines. There in Philippines, but here in Africa now it's already 8:06 a.m. Here in Africa around 1 o'clock in the Philippines is 6 o'clock in the afternoon. Sakitam English anyway katulak mo ilom. Maula man gud ko mag-English. Uban na to, ala di man man gud pwedeng bata ron oy. Ang anak untang disi kay tabian, nindot to. I wouldn't know what to say for a whole Grammy, maybe just make like a story of your life or the daily routine or something like that. Can you give me thumbs up? Thumbs up, please. Yun. Any topic. Che, apila na lang tayo mong banar. Duha mo magkulitan sa tuwangan. Thank you, Grammy. Oy, Richel. Panghatag po suntok, oy. Pasipa po diya. Musta mo diha, Che? Richel. Thank you, Grammy. Thank you. Oy, kumusta mo diha, Richel? Linog na pud sa tuwa, oy. Naglinog na pud. Unsa naman ang atong lugar, oy?
Hello sa apat na nandyan. Hi, baby. Okay. Mm-hmm. I'm very careful with my son because you know the rules in YouTube. It's very strict now. Here, Baba. Maybe my internet. Sometimes my internet it's crazy because the weather here it's not good. I like the place where you put your van. My partner, he used to have caravan before, but because of the hectic schedule in the work, he sailed and he just buy tent. Was no time anymore to go to somewhere where you can put the caravan or something that one. I got you, Hazel. Don't forget to sub my channel. What is like in Africa? Yeah, thank you. Thank you, Grammy. Life in Africa, it's when you are when you start, it's difficult because you need to adjust everything, the weather, the language, the people. It's different, big different from the other country. But now I'm almost 7 years here now. Then I already adjust like I'm one of them already. But they have attitude that's very bad. Those locals, very bad. So you need to be strict and you need to be very careful to them because anytime they can turn their back. And they always the issue of the local people here, they always want like this money. Everybody want money, yes, but for them it's crazy. They can do crazy things for that money. Wow, it's a car. It's not easy to live together with them because they can steal, they can, but not all, not all. Some of them very good, but the normal one, the normal that never been to school, the normal one from the province and they like that, you need to teach them how to be respectful because they don't know about that respect. Yes, my baby. Yeah, we are safe because the way where we live now, it's like presidential area. Boy, go get the thing. Ask the kid to get the thing. Now, the way we live now, it's beautiful. Here in Mozambique, we are in the city of Mozambique, Maputo. So we are in the business area. So police and army and then around. So it's we are very safe. Hi everyone! Shout out po sa host, Julas! Shutterbug. Sis, naano ako ay nahirapan ko.
Grammy Devi. Bisaya kasi ako, oy, nahirapan ng magsalita. I'm on my way to your place. Yeah, she brings something for you, the Grammy. My baby. Huh? Where? There under? What's that? Like that. Ang anak ko, my son. The ball. Go get the ball. Go past there. Okay, na? My son. Hi, Dimus TV, Inday Pidang. Ate, kumusta nakatinaw lian nakate? Welcome, Dimus TV or Inday Pidang. Hi, Grammy TV. I'm on my Julas Shutterbug. I got your channel. Dimus TV, dai. Tag sik gi isa ka mo nimo be. Unsa te? Wa ko kasabot. Bahak makate ay. Wa ko kasabot unsa nang mumuha. Unsa imong sa? Dai tag. Unsa akong anak oy kay mugimaw. Hi Dimus TV from Jolas. Thanks Grammy TV. Let's meet from Jolas. Dai gay ko isa mumo nimo para na ako'y tao bayluta. Ha nagkuan ka wala ko kita. Na ako isulod ang isa. Si Hazel anutan. Sure ka te? Wala ko kita ay. Hala nagkuan di siya. Ganiyara ka? Hi Dimus TV, shout out from Jolas. Ayun, shout out down. Wala kaloy ni ate, ako kakita. Dimus TV, I got you from Grammy Davy. Paano ba yun? Te, nakasulod na ko ha. Nag-ubo-ubo ang taon. Tabang dai, base tabangan ko nila bagbag. Wala mo ni-rescue na ako. Dimus TV. You can share your love also to Inday Pidang. Inday. Ti, ikuan imuhang ka ng kwanti. Imuhang channel ba? Ikuan nila. Salamat lang ga. Salamat kay tinara ka diha. Nagyaw-yaw ra ka diha. Nara ka skilled na og gidaplin. Giubak pa ka. I will check out all of your channel when I can. Yes. As long as you can, you cannot just force yourself. Uy guys, Julas! Hindi ko pa pala ito na-play si Julas. Julas, puntahan nga kita. Bakit di kita maano? Bakit di kita mapuntahan?
Ay, wala pala akong internet. Nakapatay pala, Litche. Kaloka. Sis Julas, pabukas ng ano mo, pintuan. Malapit na si Sis Julas, oh. Casper, remember me this way. Akin na nga yung ano ko, headset. Gusto kong makinig nito. Grammy, Miss Grammy, thank you so much. Julas, parang umalis na si Julas. At least na-play ko na yung ano niya. Hindi pa pala kami dikit ni Julas. Dimos TV, ate. Ingna na si Kuan, ingna nang imuhang tao diha nga dili na mao ang ako ang kuanan si Kuan si ate Neri yon. Ingna sila tay nga dili ka na ang pasudlan sa ako ka nang kay nagkuan si John Real. Nangumusta taon si ate Neri. Kaluoy. Hi host, nandito pa po ako watching din Grammy Devi in her house. Ay, sorry. Andito ako sa Remember Me This Way. Asa may headset ko kasi? Gusto kong makinig ng ano, gusto kong ang music ganyan. Ang ganda naman ang boses ni ano, ni Julas. Diyos ko, Lord. Hoy, nanindog akong balahibo. Tumayo yung mga balahibo ko, day. Thank you, Julas Satterberg. Hoy, Miss Grammy. Julas, she's singing very well. Remember me this way. Oh my God. Hi, Maridel. Madam, hello. Hi, Maridel. Welcome, welcome, Maridel. Maridel, andyan yan. Akitin mo yan sila, Maridel. Hubaran mo yan sila, day. Welcome, Maridel. Maridel. Ayan sila, Maridel. Oh, si Dimos TV, si Miss Grammy, si It's Me Che, si Jolas. Nauman ako ni Tuslok ni mo, madam. Salamat kayo, day, ha? Salamat, day. Hey, Julas, tamsak naman dyan. Tia, ito siya si. Hola. Hola. Welcome, it's my friend. My friend. Tia Victoria. Huh? Yeah. Ayan, taod-taod, madam. Oo, taod-taod. Hoy, panumbag pud mo diha. Sumbagin niyo naman ako. Wala, oy ka. Minindot kay tingog si Kuan Jude. Si kaning si Julas. Grabe ka naman, Julas. Hoy, Ate Neri! si ako tong nakang Ate Pidang. Pastila ning Dimos TV, day. Kinsa to? Kinsa? Ay, akong amiga te. Akong kuan. Ako ang katabang. Unsan na akong kilay nagminghoy mga akong kilay. Julas, maya puntahan kita from Maridel, sabi niya. Yun. Julas Shutterbug. I'm still playing that video, Grammy, but I've done clicking the red one. I-hide ko to Julas, ha? Ay, i-remove ko to Julas, ha? Pero nabasa ko naman na. Nabasa na niya yun. Kasi parang, ano tayo niyan? Para di tayo mapalo. Shout out lang ga, Neri. Shout out lang ga, Neri. Ate Neri Gaulik. Ate, hi. Hello, host. Hello, Ate Neri. Uy, guys, Ate Neri, namuni na yan.
Wag niyo i-skip ha pag naanuhan niyo. Wag niyo i-skip kasi alam niyo na pag ano ang binigay mo, doble ang babalik sa iyo. Ganun 'yon, ganun. Ha, thank you host. Shout out langga ni Ri from Dimos TV. Ayun, tamsak na kita kasi. Salamat Julas. Oy, Julas, Bisaya ka ba? Julas, maya na, madam. Madam. Maridel. Julas Saturday, hi Dimos TV, nasa bahay kita. Ayun, nasa bahay ka daw ni Julas. Anuhan mo din si Inday Pidang, siya yan. Si Inday Pidang. Dimos TV, ayun. Imo tong ugangan dahil buwang ka. Katabang mo gusto na mo dire kay bara ka nang basta diri na magug ka magpuyo more than 2 years dapat na nakay katabang nga itom. Mo na lang priority dire. Hi Maridel, yes sis, sige unahan na muna kita from Jolas. Ayun, Neri galik ako na lang kuha dai hasil paanha ako. Hoy ate pating gamaya ilang sweldo diri ate oy. 2,000 ra na sa tuwa ang minimum nila diri. 2,000 ra sa tuwa school oy kayo. Ay, sige host, di ko po alam sasabihin. Ano mo lang yan, baliktarin mo lang yan. Alam na nila yan, day. Sabihin mo, sipain kita, nasipa na din kita. Ay, kasi yung English kasi yun. Banana na lang pala ang sasabihin ko. Wag din banana. Sabihin mo na lang jumbagin, halikan, mamahalin. Inday OFW, nga taga Kitaw-taw. Daraday, aguday. May kanakay lugar, day. Halo, Inday Pida. Ay, nagpida. Na Inday Pidang, si Inday OFW. Neri gaulik host, paan ha ako? Ikaw tiba? Kusnutan mo bugan ni mo ron. Jula Shutterbug. Hindi po ako Bisaya, pero like ko ang word na tamsak. Ayun, o nga, sup-sup, tamsak, ganun. Jula Shutterbug. Hi Inday OFW. Ayun, hi Inday daw from Julas. Dimos TV, Inday OFW. Slow. Mga ganyan Julas ba? Ano lang. Inday OFW, morning dito Saudi. Unsa na oras dira sa imo? Alas 8:25 sa buntag. Tingwakwak, katawa si Ate Neri. Pakusnot tigbugan sa tiniri. Tamsak na si, salamat kayo day. Salamat. Naglinog na po sa tuwa day. Ginoo ko. Nangaunsa naman tani. Julas Shutterbug. Hi Dimos TV. Na frying kita kiss na fly ring kiss na kita. Ayan, mas sweet flying kiss. Oo, di ba? Yon. Yon. Grammy Devi. It was so nice to meet you. I had to go now and work on a new video. Yes. Thank you, Miss Grammy. Julas Shutterbug. Hi, Neri Gaulik. Pa-good vibes from Julas. Ayun, Ate Neri, pa-good vibes daw. Pag-usnot daw siya, pag-usnot. Inday OFW, Julas. Hi po, musta from Inday OFW. Ayun. Maridel, Julas, OTW. Ano nga yung OTW? Unsa ganina? Bugok. Hi po sa lahat. Janice Cubrado. Hi, Janice. Ayun daw, hi daw sa lahat from Janice. Saglit lang ha. Mahuli lang ako saglit ng pagbabasa. Kasi gusto ko kayong regaluhan din. May pamasko din kaya ako. Kahit papano. Ayun, Julas, tapos na ako sa iyo. Ikaw nang bahala. Pag hindi ka nagbabayad sa akin, pabalikin ko yung Bombay ko na may dalang pasabog. Kubra. Ay, sis, Janice, hinaranan na pala kita. Na ako sa CR, bahala si ate, nanimaho. Oo sis, linog na sad, musta imo pamilya, okay ra sis, kaluyan tan sa Ginoo. Ako'y tulog gabi kasi kung communicate nila. Jocelyn Patricio, hi sa lahat from Jocelyn. Welcome Jocelyn. Jocelyn. Hoy, pagkuan mo diha, pag istorya mo diha, mga wakwak kay kapuliki pa si Kurdapia dari.
Ay, sus, uyab nam dayta Jocelyn. Girlfriend na pala kita. Hi sa lahat. Nerigalik. Julas, hello from Nerigalik. Julas Shutterbug. Hi, Maridel. Mahilig ako sa mga ulam. Mahilig ako sa mga ulam. Kaya nakatambay na ako sa kusina mo. Ayun, from Julas, Maridel. Jocelyn Patricio, kumusta host? Kung okay lang, day, agoy day. Ikaw ba? Hindi ka nakaano sa akin ngayon, ka lang nakadaan ha? Palo. Julas Shutterbug. Sure, Grammy B. Have a great day. I struggle to speak English because I'm Bisaya. I speak very hard, and my English not good. Laktod no tani. Jeremy David, thank you, same to you. Jola Shutterbug. Hi, Neri Garlic, pabiso-biso. Ay, ang galing na ni Julas. Kaloka. Grammy Debbie. Thank you, same to you, Julas Shutterbug. Julas, hi, Neri Garlic, pabiso-biso. Janice Cobrado. At Julas Shutterbug. Hi po, dan na ako sa iyo. Shout out po. Ganon. From Janice Cobrado. Hoy, Julas ha, magbabayad ka talaga sa kanila niyan kasi babalikan kanila. Inday OFW, hi to all, magmahalan tayo, Pasko na. Oo nga, mamasko ko. Manaygon ko, Julas, minahal na kita from Inday OFW. Hoy, Julas, ang dami nagmamahal na sa'yo, Julas. Ang galing pa ng busis ni Julas. Kakainis. Nasa stinky cheese ako ni Riga. Oo, ang sarap ng cheese niya. Meron kami noon pero hindi ko kinain kasi nabahuan ako. Parang mabaho ko sa utot. Pero masarap 'yun. Oo nga, may itim pa nga kulay, may itim ba? May cheese na itim yung binili ng asawa ko, itim. Akala ko bulok. Itapon ko na sana. Galit na galit yung asawa ko lang. Ay, ikaw talaga, bago yan, ganun yan. From Janice Cobrado at Grammy Debbie, shout out. Ayun, Julas, pinalo na kita from Inday OFW. Alam, namalo na si Inday. Julas, hi Janice Cobrado. Ayan na. Kilitiin kita. Ay, ang galing na Julas. Nag-improve si Julas. Inday OFW host. My English is fast. Abnormal. Janice Cobrado from Jolas. Ayun. Hoy, pag hindi nyo kaya silang diretsuhan anuhan sa gadget ninyo, ilistan nyo na. Maraming papel at ballpen dyan. Shout out Dimos Dimis. Ayun, Dimos Dimis. Oo nga pala. Si ate. Narao nagtituyok naman kate. Or ako. Unsa imo ka onday gaik ko ba? Hoy, pag mag-ilis ka, pag kaon bubble gum or any kind of gum nga na mint flavor kay dili magsakit inyong tutunlan. Unsa imo ka onday mint gum ate. Mahal yun, madam. Wahaha. Kaya nga, Maridel, mahal pala yun. Siya lang kumain. Ang tagal niya naubos yun. Ang laki kasi. Bilog ba na itim? Julas, hi Maridel. Nakaw. Nabusog ako sis. Madam, ang galing mo mag-gitar ba? Hala, kasi no, galing. Oo nga si Julas. Hoy, hindi lang gitar. Boses niyan. Diyos ko. Makaitig yung yung stinky cheese, healthy daw yun. Meron niyang cheese na nag-molds na. Bahala kayong cheese na yan. Doon na ako sa sa normal na cheese. Hi Maridel, salamat cheese from Jolas. Maridel, hi mamasko, ako, lam na, from Inday OFW. Mamahaw sa kami host, open lang si Biko. Salamat Tineri. Okay na yung laptop, wapagyan po na ba doktor ni mo te? Kaistorya pa na imong laptop, diba? Ging na ka nga. So, mo anak ko. Ging na ka nga.
Backline lang ko una oy, hapita lang ko og malabian ko nimo. Ngadto na ko sa doktor. Yes. Mama. Yeah? Nana. What you want? Mama. Mama. Ay, wala. Okay. You want this one? Nana. Nana. Di backline na tayo mong laptop te magpaagi ra siya. Madam Dimos Dinis TV, madam lista kita madam ha, maya puntahan kita sa ano, masam gakaw na bahala na makita mo sa Gmail madam ha. Ano ba yan? Di ko naintindihan Maridel ay. Gihide na ako. Ako kasabot. Pakipanood lang 3 minutes. Madam, before pundo sa pula, okay lang. Wala bakas. Makikita naman ng oo nga, makita. Oy, pero usahay sa Gmail kay wala sa ang gilabay. Gilabas akong anak ang rosary. Julas, kusog ka na, gutom pa ako. Busog ka, Julas, busog ka na, gutom pa ako. Gutom pa daw si si Inday. Yabag, Miss Inday. Ay, 5 months na lang, uwi na yan si Inday sa Pilipinas. Oh, magdamagan yan. Hoy, nagluto ko kuan kanang macarons ba? Mga wakwak. Nagluto ko macarons, na itom, napagod. Ano di? Mama. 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 That's okay. You cannot get that thing there. Buot ay saba-saba diya. Makatilaw na gyud. Yeah. Ate Inday Pidang, naara ko ha? Buhaghag lagi si buhok karon ha? Hoy, puntahan niyo naman yan si Ate Inday mamaya. Or sa ano. O kung hindi man ngayon, basta puntahan niyo. Si Ate Inday. Galing sa sakit yan. Hi, Janice Cobrado. I'm done. Ghost is real. May wakwak sa kanila? May wakwak sa kanila, Julas? Hi, Inday OFW from Julas. Ayan. May wakwak kina Ate Inday. Ate Inday. Sige, kung Inday, asa yung baby, day? Dili, tuwa dito ate ay. Sig sunod-sunod sa iyang tiya. Maridel, okay, puntahan din kita maya. Wow, welcome Marites Ihan, my sister from Kuwait. Ayan. Guys, my sister in Kuwait. Ayan. Siya ang nag-ano sa akin, siya ang nag-inganyo sa akin na manumbag dito. Manipa ng tao. Manghuli ng isda. Ayun. Hoy, guys, nandyan ba kayo? Panoorin niyo po yung ghost na caught sa camera. Ano? Arms na nakakatakot yun. Anong arms ka dyan? Marites Ihan, hi from Inday UFW. Ayun. Hi Marites Ihan. Ihan, nahan kita. Sinurkat niya lang para di maano. nahan daw ka ni ate. Hello Inday. Si Julas ate nahan daw kanya nahan. Gisurkat kagwag mo kalay. Sinurkat niya. Hoy, asa na si ate Inday? ¿Por qué? ¿Por qué, tía? Tía, ¿por qué? Pero ate Inday, asa na ka? Na pa man din. Na pa man din ate Inday. Hos, ipakilala mo ako sa manghud mo. Nagugutom ako sa kabusog. Nayabag na si Inday.
Nagugutom sa kabusog. Go get pants. Okay, Jola, salamat. Alalay ko magbalik from Marites Ihan. Pakilala ka din ate sa yung alalay mo pagpasok, pakilala mo si Marites Ihan kasi ang babalikan nila yung si Galamay. Julas, bye po muna host, basta iwan ako bakas kay Marites. Sige, sige. Huwag mong kalimutan, papuntahin ko yung Bombay ko sa bahay mo pag di ka nagbayad ng utang. And in day of W, tapos pasok na po sa work. Sige, sige, Julas. Julas. Tapusin ko lang beds nila, host. Oh, sige, sige, sige. Si Marites, huwag mong kalimutan. Paluin ka sa puwet. Ano food mo, Sisi? Mukhang masarap. Jocelyn Patricio. Hi, Jocelyn. Ayan, si Jocelyn in the house. Taon ka, day? Ano siya, macarons. Macarons ba? Nagluto ako ng macarons. Kagabi. Ayun. Yummy, yummy. Kain tayo na kain. Pang energy to eh. For energy. Yeah. What's up, eh? Okay. Go to the other room and there's a lot of car there. Where's your car? Okay. Same name ra. Pareha na ngalan na. Sige. Tapos na Julas. Ayun, Julas. Tapos na si Marites. Ingat sis Marites Ihan from Inday OFW. Hi, Jocelyn. Hi, Jocelyn from Marites Ihan. Jocelyn. Ano ka dyan? Tahimik ka dyan. Inday OFW, tamsak po. Inday OFW. Hoy, si Inday Pidang. Si Inday Pidang, huwag niyong kalimutin. Napila kong anak. Amping pod Inday from Marites Ihan. At Marites Ihan, hi, Jocelyn from Jocelyn Patricio. Jocelyn, kung pwede ikaw na mauna or si Marites, nasa inyong dalawa. Demos TV, pagsulat po diha dahil. Daghan ay ko sinulat yun. Ano ko na yan silang lahat? Mga lalabs ko na yan. Ikaw, naon sana ka dyan? Lahit nang po na yung buhok lagi yun. Nag-ulbo na po lagi na. Ganga, ay. Dikit namin ni Jocelyn, oy. Ingon si Marites. Opo, no problem si Jocelyn Patricio. Dimos TV, ang daya ng palahubog. Bakit? Gutom ka na naman. Ay, oo nga. Jocelyn. Gutom na naman si Dimos. Nakatingin sa akin kumakain. Painomon tika tuba, pares durian, igit-igit. Oh, di may mag-igit-igit kay mo na ilim nun sa mua. Muna yung koter. Alam niyo ba yung koter sa yung coconut wine, ihalo-haluan mo ng durian at saka itlog. Yung iba nagtaka, natawa sila kasi mag-igit-igit daw. Tuba with lagong. Yes! Yan. Kabuang. Tuba daw with lagong. Kuan man ang lagong kanang special recipe man, special ingredients man sa tuba. Ang yung mga langaw naman sa probinsya hindi naman yun marurumi kasi wala namang mga doon na malinis naman ang probinsya. Ang mga langaw doon galing sa mga bulaklak, sa mga kuan, sa mga mga itats. Ang buhok natin Inday nas taas
Nga naman ko dahil ako, magparehat ang taas sa buhok te. O, taas pa inuha. Hindi na kaya ako nagsusuklay kasi ang sakit. Maupaw, mangug ko na. Para akong nakakalbo. Hoy, malapit na ang December. Namamas ko po. Lindol na naman sa amin. Diyos ko. Mama! Yes? Mama. Yes po rin. No. Then press. Tuba daw, idlagong. Kabuang. Wala, malapit na pala ako. 20 minutes na lang, guys. Kasi pag umaga, 1 hour lang ako. Pag sa gabi ako, 3 hours. Marami akong afam sa gabi. Kaya pasok kayo para tulungan niyo akong mag-explain. 19 minutes. Salami sa macarons eh. Pwede na siyang pagkain ng buong araw. Maingay si anak. Eighteen minutes. 18. Mag-i-edit pa ako ng video ngayon. Tapos, alis ako kasi wala na kaming wala na kaming pagkain ni baby. Wala kasi si asawa. 5 days yun na wala dito. Kasi andun sa kanila, may sakit yung nanay niya. Kaya kami lang ni baby. Ang ganda pala pag wala sila kasi sa gabi pwede kang matulog sa gabi pwede kang hindi matulog. Huwag kang matulog sa gabi, okay lang. Pag nandyan sila, Diyos ko, kalabit ng kalabit. Yun pala, magpapatimpla lang kape. Yummy. Yummy. Tinday, lami kayo, te. Tinday, manate. Ngit-ngit man, murang siya pagod. Kaon dati kaon. Type na siya, nag-type na. Ngan. Tinday. Bungon sa tinday, oh. Kaon ba? Kaon na tinday, pidang. Kaon. Yun o, kaon. Kain. Kain na tinday, pidang. Wala na minaw. Yummy kayo, te. Yummy kayo. Ibutangan ako sa ilalim kaya naipin yan eh. Mga dry fruits ang ibutang. Hapit kayo masunog. Mainit kasi masyado yung oven. Tapos, hindi ko na malayam. Yummy kayo. Busog na ko eh. Mangayo daw to si Juan. Wala man yan eh. Gilantan mo to.
pag nag-ILS kasi dapat naka ano palagi yung jaw mo ba, yung nakabukas kahit mga gums or kahit ano yung nguya-nguyain nyo para hindi sumakit yung mga ano nyo. Hindi sumakit yung lalamunan. Kasi kaya nagkakasakit yung iba na ano na nagkaubo, yung iba nagkakasipon na, kasi pag may ubo, ang kasunod diyan may sipon, ganun. Para hindi tapos ang kakainin nyo yung gum na may mint. Ito yung sa akin oh, isang garapon 'yan. Yan ang inunguya ko pag nag-ILS ako. Nandiyan talaga yan sa ano, sa harap ko yan kasi anytime ko yan papakin. Dapat may mga, yung mint ha, mint na flavor. Kahit ano, basta mint gum. Wag yung candy lang. Gum talaga siya para nginunguya-nguya-nguya mo. Kasi pag nag-LS ka tapos salita ka lang ng salita ka lang tapos nagda-dry na yung lalamunan mo. Ang kasunod nun, ubo na. At least yung mint, parang malamig siya sa lalamunan habang nagsasalita ka. So, bakit ang init? Igam na, ay, igam. Buntag sa'yo pa diri ha, igam na. Igam. Init na init. Ayun, malapit na guys. Minutes na lang guys, 10 minutes. Ayun, si 10 minutes. Wala, ipatuloy ko yung pag-i-edit ko. Maya na ako magbabayad ng mga utang. Ng mga oteng. Wait, no. Namitas na ng Christmas tree si Alakins. Grabe, dagan pa kay kog bayro nun nga. Dagan pa kay kog nilista, oh. Kapuya na kayo, eh. No, Baba. Let me kiss you. Come. Let me kiss. I can go. No. Yes. No. Yes. Kunin daw niya yung star. Ayun, 7 minutes na lang. 7 minutes. Hello sa limang nandyan. Salamat sa nasa 5 milyon. Impossible. 5 million. Andyan na naman si... Thank you. Aba! Seven minutes. Marites, hello. Ate Marites na si Ate Inday Pidang naghilo. Anara na sa dati. 7 minutes. Ay, mag-edit pa pala ako. Hindi pa na ano yung edit ko. May bago na naman akong ano. Chris Philippine PH. Hello po, host. Si Chris, oh, hey guys. Si Chris, malaking thumbs up po. Salamat, Chris, salamat. Tayo na ba, Chris? Tayo na ba? Kahapon may hindi ko alam na lalaki pala yun. Nag I love you ako sa kanya ba doon sa isang ano LS na ano siya apan sa Turkey, from Turkey. Ano, nag I love you ako sa kanya. Hala. Hindi na siya. Ay, tayo na pala, Chris. Pero iyan pa rin kita ulit ng MV Agustin Philippine. Ayun. Replay pa din kita, syempre. Hala, malapit ka na pala, Chris, oh. Uy, guys, malapit na si Chris.
Kunti na lang. Guys, dikit-dikit. Si Chris PH. Andyan lang yan sila, Chris. Ano lang yan sila. Ang iba kumakain, naka-BG. Hoy, Ate Inday Pidang. Si Chris, malapit na siya. Malayo pa pa. Ano, malapit na yan. Open. We're gonna go walking now. Yeah. Gusto na ng anak ko maglakad-lakad. Hoy, ayan si Chris PH. Papuntahin ko din yung yung galamay ko, Chris, mamaya nandun pa kay Inday Pidang. Excuse me, guys. Malayo pa po yan, host. Ay, naku. Isang puyatan lang yan. Nung ganyan ako nagpuyat talaga ako. Alas 3 na ako natulog ng madaling araw. Tapos nagising ako ng alas 5. Todo na naman ako. 2 araw ko lang nakuha, Chris. Ano ka lang, sipag-sipagan mo lang. Alice Mayura! Vlog. Hello, host. Kumusta? Hi, at Alice. Si Alice andyan. Uy, guys. Asa na kayo, guys? Natutulog na kayo, ha? Nandyan lang yan sila. Kabiji lang yan sila, oh. Kanina kasi yan sila. Ayun, MV Agustin. Sinusunod dito si Alice. Alice Mayora. Nagtatapo na naman si anakin. Si Alice din, oh, malapit. Ay, taga-Cagayan, manis Alice din, tuod. Namin din, Cagayan si Alice. Hoy, Alice, anuhan mo si Chris nga muna. Si Chris ba? Naka 900 na yan. Baka pwede mong dagdagan. Alice Mayura Vlog from Chris PH. Ayun. Alice Mayura Vlog. Ay, ganda, gwapa kayo ka. Nangilad na po ng bisayaan ni ay. Uy, naglinog ra ba des to ah. Ay pag kumidya ka nanglinog na gani da des to ah. Alice, ayun na sila si Dimus Bisaya yan or si Inday Pidang. Marites Ihan Bisaya, si Inday OFW Bisaya. Nandiyan lang akyat ka konti. Layo, saglit ha, ang charger ko. Ay, gana. Ay. Flute Asia. Kung anak ba, lambing kayo, gusto niya magpahalik palagi. Nakasipi po kasi ako, host, di makauna. Una po, okay lang yan, lista mo na lang pag may ballpen ka dyan. Ako noon, ganyan ako pag busy yung yung isa, palagi kong may pen sa ko at saka papel. Kasi para makauna ako din. Sige, duha ka buok akong bahatag niya. O, 2 daw yung ibibigay ni Alice sa'yo, Chris. Balikan mo siya, Chris, ha, si Alice. Ako ang magpapadala ng Bombay sa mga bahay ninyo na may dalang pasabog. Naintindihan ko po mga salita. Po, host. Ay, buti. Kapoy, kisig Tagalog. Oy, tang twister na ni. Na Tagalog, na English, na Bisaya, na unsa pa diha na. Nagbali-bali, nagbaliktad-baliktad na yung mga salita namin dito, Chris. Chris PH, sige, bigyan muna kita isa. Isa pa muna kasi mamaya na yung isa daw. Sabi ni Alice. Alice Mayura, oo sis, grabe ka kusog ang linog diri lagi. Dito ra ba sa amo adapit jud ang kanang main, ang kanang kuan, may gani kay okay ra sila dagto. Naglinog-linog kinsa man jud na oy unsa wala man koy tarungan news oy nga gikan sa pillbox ba nga ang hinungdan sa mga linog kay kanang ingana bitaw wala sige lang news nga naglinog na walay tarong nya naapay mga messages nagikan ko no sa pag-asa nga pag-asa unsa ba to pillbox ba to unsa ba to nga nanapod ko na mo abot nangataranta na sila nandita nimo silsiday ha? Nangita? Kinsa man? Kinsa nangita, te?
Di na ako madungog manggod kay akong gimute ang imuha. Ingna nga naara ko dire. Dimos Dimis TV, ayan si Inday Pidang yan. Ate Inday, si Chris, ano na yan, naka 900 na siya, te. Baka naman bigyan mo ng isa. Yes po, ho. Salamat po, Alice. Mabilis lang po ako magbayad. Ayun. Chris, yung mga nandito, akyat ka, nandyan sila, yan sila lahat. Sabihin mo lang na, Team Wakwak, Wakwak, alam na nila yan, babalik yan sila. Ayun. Crispy H, play na kita now. Ako din, piniplay ko siya. Uy, Alice, musta ka diya, day? Taod-taod lagi ka, nagpakita, day. Kita nakita atong miagi kang asa kita kita, Alice? Wala ba siya bagong video, oh? Busy si Alice. Ay, kang dimos-dimis day tuod. Ay, dili day kang dimos kang kuan day ta kang kinsa day ito tong kaistorya nga Bisaya. Kinsa ganito ha? Nakalista na po, host. Maraming salamat po sa inyong lahat. Basta ano, ang totoong, ang mahaba kong LS talaga, Chris, alauna ng madaling araw sa Pilipinas. Yun kasi nandoon yung malalaking isda na napasukan ko. Pumapasok sila talaga sa akin. Tapos kung sino yung bago, binabalikan nila, dinadala nila yung isang barangay nila. Kaya pasok ka mamaya, alauna ng madaling araw, puyatan mo yan. Isang araw lang yung ano mo, pag naanuhan mo sila, pag napasukan mo sila. Kasi dalawa yung GC ko eh, ang ano ko, tapos naggaganon talaga kami, stick talaga kami pag ano, sa mga LS. Masbate po ako, Bisaya rin po salita sa amin. Ay, Bisaya din pala, Masbate. Melly Bustamante, hello! In the house, welcome, welcome. Ayun, Melly. Alice Mayura Vlog. Ayun, si Sis Melly. Sino to? Crispy H. Baka naman. Ate Melly, welcome. Demos TV. Day, gaikog forever, be. Biyabag ka. Forever na po. Forever young. Gusto ka tayo kantahan ka? Hello sa lahat from Melly Bustamante. Ayun si Melly Bustamante. Parang magkapit bahay na kami ni Melly. Saan nga? Ay, Melly Melly. Ay, oo. Minahal ko na si Ate Melly. Malaki na yung bahay ni Ate Melly, oh. Palangiti din si Ate Melly. Anong oras yung LS mo, Ate Melly? Anong oras yung LS mo? Everyday ba yan? Yung fixed hour talaga, ate, ha? Kasi yung sa akin, alauna ng madaling araw sa Pilipinas. Yung sa ganitong oras, saglitan lang ako kasi yung iba, nag-request sila sa akin na baka kahit isang oras lang daw sa ganitong oras kasi nga hindi sila nakakapunta ng gabi. So, ngayon, nandito ako. Iyon. Crispy H, dan po, wala pa pong bakas. Mamaya na lang ako nag-iwan, ha? O, ayun na daw. Mamaya na lang daw, Chris. Sabi ni Alice. Thanks, sis. Thank you, Melly. Anong oras nga yung ate, yung LS mo, Ate Melly? Baka naman makadalaw ako pag hindi busy yung mga ibang wakwak dito. Uy, Alice, musta des kagayanday? Salamat po, Alice, from Crispy H. Mag-play ko sa aqua ni Ate Melly. Uy, Ate Melly, napakadihaan. Nandiyan ka pa. 4 p.m. sa Pinas, sis. Pero minsan, 4 p.m. sa Pinas? Anong oras na yan? Anong oras yan dito? Ay, lapit na! Ala, ngayon na! Ngayon Ngayon na ba yun? Ipi-play ko muna yung My Days with Friends para mapuntahan ko naman yung iba. Ate Melly, malapit ka na pala. Yung anakins ko naman, nandyan na naman.
Hi Miss Ash Arlie. Ang bilis ni Miss Arlie. Ayan, bagong ano ko yan, kapitbahay sa bahay. Madilim yung ano ko kasi pag nakaharap ako doon sa bintana, sobrang puti ng mukha ko para akong wakwak. Ayun, dito na mi. Sana oil. Sana oil. Sana oil daw, sabi ni Miss Arlie. Ngayon ko lang yan nakilala si Miss Arlie doon sa ano kay Chad. Alice, Mayura vlog, okay lang day, bisag permi maglinog, hihihi, bastilan, oy, naunsa ng tao na. Miss Arlie, host, Team Sick. Team Sick done. Yes, my baby. Yeah? Where is the helicopter there? Where is your knife? Nandiyan kasi si Anakens, kaya behave ako ngayon masyado. Behave pa yun ha? Temsik dan, dikit dan. Miss Arlie. Meli Bustamante, dito sure ngayon. Basta pag may time, nag-LS ako. Di ko sure ngayon. Di daw niya sure ngayon. Okay lang ate kasi makikita ko naman yan eh. Pag ano ka na. Hello po, Miss Arlie from Crispy H. Hey guys, paanohin naman natin, dagdagan naman natin si Chris kasi malapit na talaga siya guys. Pag nag 900 na kayo, sabihan niyo ako para i-shout out ko kayo palagi. Yung Bombay ko ang magdadala sa mga bahay-bahay. Oo, si Bombay. Tapos, pag hindi kayo binalikan ni Chris, padadalhan natin si Chris ng Bombay na may dalang pasabog. Hello po, Miss Arlie from Crispy H. Guys, si Crispy H naman. Ayun, dagdagan. Alice Mayura Vlog. Miss Arlie, hello. Ayun si Arlie. Ayun si Alice Arlie. Oh, Bisaya din yan, taga Cagayan de Oro. Dimos Dinis TV. Alice Mayura, hello. Ang Alice niya, naging Alos. Alice, ang guna. Nalibat na ni sa ate. Alice Mayura, hello! Alice Mayura Vlog, Dimus TV. Mamaya, dalaw ako sa you from Alice. Bisaya yan si Dimus TV. Inday Pidang yan, si Inday Pidang. Alice, Bisaya yan. BG mo na ako sis. Sige, Meli. Salamat sa BG. Salamat kay sis ha. Salamat sis. Naka-play ka naman dito na sis oh. Salamat kayo ha. Salamat. Alice, Bisaya yan si Inday Pidang. Miss Arlie, hi po sa lahat. I'm only online 24 hours. 24 hours. Miss Arlie, anuin ko muna to ha? I-head ko muna to kasi yung number mo ba? Para mapalo tayo. Dalawa. Ay, nako. Ayun, 24 hours daw si Miss Arlie. Ayun. Arlie, huwag mo naman kalimutan yan si Crispy H. Baka dagdagan mo yan. Baka pwede mong dagdagan, sis. Alice Mayura Vlog. Tapok na pod mga Bisaya. Diri day. Nag-ilis mo na siya isa ang iya. Ang kanang iyang dimos-dimis, ang iyahan ng galamay. Unya, kuan kanang ang iyag yung pinaka main ana si Inday Pidang. Naka-support na naka-on magaling na siya diri sa akong kuan oh. Ate Inday, paki-hi ko kay Iko Diko. Uy, ba't nawala na naman? Ate Inday, paki-hi ko kay Iko Diko. Bisaya po na siya Alice. Si Ate Inday. Dagan Bisaya diri day oy. Nasi babaw nasi babaw mga Bisaya na mga halos. Mga halos Bisaya na sila. Hello sa 8 million. Ambisyosang Bisaya. Ambisyosang palaka. Giubo ko. Si ambisyosang palaka. Palaki. Maganda ang ano ko ngayon kasi dikit na tayo guys. Dikit na daw kayo guys. Sinong guys yan? Sinong guys yan? Miss Arlie.
Naka-BG lang yan sila, Miss Arlie. Yung nasa taas, naka-BG lang yan sila. Siguradong babalik yan sa'yo kasi mga wakwak yan. Gusto yan magsipsip ng mga dugo. Mga dugo na presko. Kagabi nga, may ano ako, kagabi, may mga afam ako. Nahirapan akong nahirapan akong magtulong sa kanila kasi syempre English maintindihan agad ni ni Lulu. Nahirapan akong magsalita, nahirapan ko nagbalik-balik naman kasi tapos may isang si Deborah, yung Deborah ba? Hoy, wag niyo pag yan sa bahay niyo, wag niyo wag niyo i-on yung notification niya kasi pahamak yan siya. Si Deborah. Supportive naman sana, pero mali ang pagiging supportive niya kasi naka-LS siya, nagala-gala siya sa mga bahay. Labas-pasok siya, so uubusin niya yung uubusin niya, hindi, iwan ko kung totoo lang ha, kung labas-pasok, uubusin niya siguro yung isda or yung watch hour mo. Kaya pag pumasok siya, wag niyong pansinin, yaan niyo lang. Kasi nag-iilis yan palagi, tapos labas-pasok siya sa mga bahay. Sinabihan ko talaga siya kagabi na, hala, ano ka naman, di ba, naka-LS ka, bakit ka nandito, sabi ko. Tapos isang account lang yung gamit niya, sabi niya, hindi, okay lang, sabi ko, hindi, pwede, sabi ko, wag mo akong wag mo akong idamay. Sabi ko, okay lang na hindi ka pumasok sa akin. Balik ka na dun sa bahay mo, wag kang ganyan, sabi ko. Pinapahamak kami. Tapos nag-goodbye na siya. Alam ko siya, galit nga yung ibang host sa kanya kasi labas-pasok siya. Tapos yung mga salita pa niya, direct to the point niya, sabihin pa niya, "Hoy, anuhan mo ko ha? Hoy, babalik-balikin, ano ba yun? Pabalik-balik ba yung sinasabi niya? Yung si Deborah ha, ingat kayo yan sa Deborah. Itim yan siya, itim. Babae. Mag-ingat kayo dyan. Pag nakita niyo yung Deborah, dalawang babae yung nasa profile niya. Huwag niyo i-on yung notification niya. Kasi talaga, ay nainis ako kagabi. Buti lang hindi niya ako inanuhan din. Kasi banatan ko talaga siya. Hindi naman pwede yun. Nakita ko yun siya sa ibang LS. Nagalit na yung isang host kasi naka-LS pala siya. Tapos isang account lang. Tapos nandun tatlong bahay ang pinuntahan niya. Siyempre, concerned din tayo, di ba? Sabi ko sa kanya, alam mo, pag i-review ka na, abutin ka ng 2 taon bago ka mamuni. Kasi mali ang ginagawa mo. Sabi ko ng ganun. Busy lang sa dive. Ha? Hugas ako. Hugasin, nanimaho na na. Alis, nanimaho na na. Chris PH, dito po ako host. Okay lang, Chris PH, pag mag-abot ka na ng mga 20 minutes siguro, pwede ka nang ikot-ikot sa mga bahay para naman makaisda-isda ka. Alis Mayura vlog, nindot apel sa LS nimo dai pero gabiin naman kaayo uy. Lagi gabiin na lagi dai alauna na sa kadlawon sa Las Pilipinas. Butangi harang day ba para dili ka sulod haha isog kayo Bisaya Di oy kanang ay Marites Ihan alis puntahan ka ng alalay ko ha maya puntahan ka daw ng alalay ni Marites Ihan maya alis. Ayun. O hindi nga kasi makalagot mabiktim maapil ta sa iyang kabuang. Gusto niya pupuntanan dili mo na maayo. Dili maayo siguro kung naka-LS siya tapos gisulod siya sa isa ka video lang, okay ra, pero ilis po ang iyang sudlan, maapil ta. Siyempre, tanaan ko na ni Lolo. Siyempre, tignan niya ni Lolo kung, ano ba yan, barang nag-usap siyang dala, tapos pareho sila na naka-LS, tapos ganun, ano yun? Madamay pa tayo. Maritos, unahan mo ko. Maritos na. Sabi ni Inday Pidang, Dimos Dimis, Maritos. Marites manggod na si Ate Babi na kung sa pagbasa ra na siya maduling. Apay mo pwede pag-type hubog. Miss Arlie, guys, dito lang me waiting. Andyan lang si Miss Arlie Hoy guys, si Miss Arlie andyan lang siya. Si Chris PH, andyan lang din yan. Alice Mayura Vlog, Ma'am Marites, sige. Ayan, si Ate Marites yan, sister ko yan dahil nasa Kuwait. Hello po, Marites Ihan. Hello po, Marites Ihan. From Chris PH. Gayon.
Kayabag yun. Lagot ko to niya ba, Deborah. Deborah, yung pangalan. Nami ganito ikuan, i-report, pero luoy man, oy. Luoy na kamot ba po. Nagkamot din yun siya. Siyempre, pinagpuyatan niya din yun, di ba? Nandamay to oy, anha gani next LST mo ya. Yabiyo, gininit tubig. Ako tong ingnon isunod mo, adi na to musulod day kay ako na siyang ingnan nga ayaw ko sudli kung naka-LS ka niya. Katabi ta siya day. Tag grabe ang watch ang oras sa iya kung mag-LS siya. Tag 5 ka oras, 6 ka oras. Nya gamay ra kag tawo, upat, duha. Iya harapon siguro tong tawo. Mali man good. Dili pwede oy. Nya maginana siya kung musulod siya nakailis gina siya sa iyang kuan food dili na pwede di jugoy bahala na dihag pila na akong tao basta di ko gusto nang anak pagpuyo. What happened? Where's the whale? Where's the whale? Tia prepara comida para bebe. Papa para bebe noy normal. Comida bebe igual de papa. One cup, I can. 5 collier do eso. Si azúcar. Murag dikit na mi anak niya day ba? Oo, bitaw kulit na siya. Nami irukon. Kami kayo kanang nang ikay bumbahan og kanang tubig ba lagput. Lagi hindi yan pwede. Kahit sabihin nila nga, hindi naman ganun. Hi, welcome to the house, Christina T. Vlog. Sila po host, sali po ako. Sige, sulod. Sali, mga nagkukuan. Nagkukuan. Padikit po sa lahat. Uy, guys, welcome natin si Christina T. Vlog. Ayun, puntahan ko si Christina. Nakakaloka tong mga notification dito na lumalabas. Dikit tayo guys, from Miss Arlie. Ayun, dikit daw. Hoy, magsumbagan kayo dyan. Huwag niyo itigil yung ano nyo, yung pagsusulat nyo dyan para makita kayo agad-agad pag may pumapasok. Ayun. Chill lang mi dito, chill lang daw siya. Ang ganda ng anak ni Christina. Ay, napasukan ko na pala to si Christina, pero anuhin ko din ulit. How to make a YouTube channel banner. Oo, gusto ko yan. Di ko yan alam. Ako, basta lang ako naka-upload ng video. Ayoko nang mag-chichiburichi dyan sa mga ano-ano dyan. Pati natamad na ako. Pag nag-iinit na ako minsan, abutin 2 araw kahit wala naman ako masyadong ginagawa kasi si Junakins at tsaka yung mga babayarans. Hello po sa you, Miss Arlie. Arlie. Ay, magunahan na kayong dalawa. Yan si Miss Arlie, nakatambay lang yan. Naghihintay lang yan ng isang isda. Ano yan? Okay. Pix art. Oo, meron ako niyan. Bago pa lang. Ang ganda. Melly Bustamante, BG. Ayun, si Melly Bustamante, wag niyong kalimutan. Si Chris PH, guys, dagdagan. Kasi kunti na lang siya. Hindi naman siya kunti na talagang kunti. Pero, at least ba madagdagan? Si Chris PH. Ipo-force natin, pag mag 900 na kayo, ipo-force natin, ano natin yan. Iduot-duot natin yan, Si Christina, maliit pa lang yung bahay niya. 271 pa lang yung isda niya. Baka naman. Dagdagan ko yan mamaya ng 2 ngayon. Isa muna. Tapos yung isa mamaya pa yan.
Mahaba-haba naman kasi. Napi! Tia! Bebe! Ayun, iniwan ko muna kayo kasi yung anak ko naipit sa ano, naglaro siya doon sa kusina, naipit yung kamay niya. Ayun, ayun. Nasaan na ba ako? Hello po, salip ako host. Pwede na po, para ko may bebe. Hello host, pwede na po ako mangisda sa iba. Oo, ay, naku si Chris, kanina ka pa kita sinabihan na puntahan mo na kasi doon, ano naman, lagpas ka na ng lagpas sa akin. Padikit po sa lahat from Christina T. Vlogs. Ayun. Dikit tayo guys from Miss Arlie. Chill lang mi dito, Miss Arlie. Hello po sa iyo, Miss Arlie from Christina Vlogs. Hello po, Christina T. Vlog from Crispy. BG from Melly Bustamante. Hello sa lahat. Welcome kayo sa aking bahay. Alice Mayura Vlog. Ayan si Alice Mayura. Welcome daw kayo sa kanyang bahay. Chris PH host, pwede na po ako mangisda. Kawawa naman si Chris. Hindi ko pala nabasa yung kanina. Chris, go, go, go. Chris, go, go, go. Alice Mayura Vlog. Ha, unsay dot dot bata. Dot good. Basta dot eh. So, kung saan ang dot-dotan na diha? Wala nang dot-dotan. Kaya bag niya. Duot pa more. Duot pa more. Oy, pag ano, naglagpas na kayo ng 15 minutes or 20 minutes, pwede na kayo mangisda sa ibang bahay. Kasi malapit na din ako dito. Tapos na sana ako. Tapos na dumating kasi si ano, ayaw kong iwanan. Siyempre, na ano din ako. At least malang makabigay ako ng mga kunting isda lang. Ganun. Ay, 20 minutes. Anuhin ko na lang, isarado ko na lang 1 hour and 30 minutes. Ha, unsay dot lagi oy. Nan dot ba dot. Ganon. Dot. Hoy, Alice, unsay mayuhon des kagayan karon? Man ako gagayan sa una mawala ko. Nawawala ako diyan sa Cagayan de Oro noon pag pagpunta ako diyan kasi syempre bihira lang kami lumuluwas ng mga city. Tapos pag pag nakadating kami sa sa Cagayan nangker? Drink, agua tia, drink. Agua. Na dala ko. Drink, okay, drink.
Juice. Ah, no, no, here. I assume. It's juice. Ha, murag budot si unsay gusto nimo dai. Unsay mayuhon des kagayan? Yummy. Yummy. Isu ting leti. Ting leti isu. No. Nande? Food leti ti that is again. Fresco. Banat-banat. Duot-duot. Ate, banat-banat, duot-duot, da pa ka, dara kay, nagyaw-yaw ka. Banat-banat, duot-duot. Ayan si Christina, naka-ano pa si Christina, andito pa si Christina. Ayan yan pa si Christina. Lapit na ako, oy. Uy, 4 minutes na lang tayo, be. Kasi ano, alis ako, mamili ako ng gulay. Wala na kaming kakainin. Mga wakwak. Uy, mga wakwak. Uy, mag 4 minutes lang ako ha. 4 minutes na lang tayo guys kasi ano, alis ako. Tapos pagkatapos nito, ano naman ako. Pagbalik ko, papasok ako sa mga LS kasi may babayaran ako doon. Marami. Na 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 flower emoji background. Ano to? Saan mo yan pinindot? Autumn. Ah, okay. Why you did not play Baba the Mickey Mouse? Go play the Mickey Mouse. BG, Ate Melly, thank you so much. Lino, you're gonna break your CD. Your CD. Your CD. 4 minutes. Okay. Parang yung baliw nito pag may bata sa likod, yan, harangan. You want ABCD? Don't do that. No more. On. Three minutes na lang tayo, guys. Three minutes. It's 3 minutes. Christina, ha? Huwag mong kalimutan si host. Sisingilin talaga kita, Christina. Christina, tapos na ako sa iyo. Ate Melly, salamat Ate Melly. Salamat Ate Melly. Oh, one minute. 1 minute, guys. Salamat. Para makapunta din kayo sa iba, para makaano din kayo, makaisda din kayo. No? Salamat. Nakahalik din yung anak ko. Salamat, guys. Salamat. 5, 3. Close. Salamat. Thank you. Bye-bye. Bye.
La, bye, bye, bye.